Siwan Song. Noong unang panahon, may mag-asawang naninirahan isang liblib na lugar, isang bayan sa Iloilo. Bagamat mahirap, tahimik at masayang namumuhay ang mag-asawa. Mangingisdang lalaki at taong bahay lamang ang babae. Hindi lubos ang kaligayahan ng mag-asawa dahil hindi sila pinagkalooban ng anak. Napakasipag na mag-asawa. Tuwing umaga, nagtatanim ang lalaki sa bukid o kung hindi man ay nagkaalaga ng mga hayop. Sa gabi naman ay matyagang nangingisda sa dagat. Madalas magmamadaling araw na nakauwi sa bahay ng lalaki. Ang kanyang asawa naman ay maghapong nag-aasikaso sa bahay. Siya ang naglalaba, nagluluto, nananahi, at naglilinis ng bahay. Isang araw, habang abala sa paglalaba ang babae sa ilog, may nakita siyang isang napakalaking bagay na lumulutang. Natakot ang babae. Ngunit, na makilala niyang bagay na iyon at pakwan lamang, ito'y kanyang nilapitan. Mabilis na tinapos ng babae na ang mga damit. Agad napansin ng lalaki ang napakalaking pakwan. Napakulong pakwan niya, no? Sumukuho. Ang tanong na lalaki. Sa ilog, naglalaba ako na makita ko nakalutang sa tubig. Hindi na ako nakakita na ito kalaking pakwan. Ang sabi ng babae. O kumon, ang tugon na lalaki. Ang mabuti ko kaya bilokin natin. Pulang-pulat, ubulang tabi sa naman yan. Halos namuha ang mga mata ng mag-asawa na makita nila laman ng napakalaking pakwan. Isang batang lalaki, nakadamit na maganda at makulay. Huwag kayong matakot sa akin. Ang pangalan ko po ay Juan Song. Malayo po ang aking pinagmulan. Sadya po ipinagkalap ako sa inyo ng lab. Papakasama ninyo. Ako na po magiging anak ninyo mula ngayon. Ang buong tasa sinabi ng bata. Mula noon, naging maligaya na mag-asawa dahil sa pagkakaroon ng anak sa katauhan ni Juan Song. Mabilis na paglaki ni Juan Song. At dito, kapag hindi na mag-asawa, ang kakaibang katangian ito. Ito yung kanyang taglay na lakas. Napakalakas ni Juan Song. Kaya niyang buhati ang 2 sako ng bigas. Kaya niyang hugutin ang puno mula sa lupa. Kaya niya itumbang kalabaw. Ngunit, hindi lahat ng magaganda katangian ay taglay ni Juan Song. May kapistasyon din siya. Hindi siya marunong mag-isip. Hindi iniisip kung isang bagay na kanyang gagawin ay makabubuti o makakasama sa kanya. Bigla si Juan! Tulad ng umagang iyon, inutusan siya ng kanyang ina na bumili ng 5 malalaking alimango sa palengke. At sa pagkatas palengke ay nasa gilid ng dagat. Inggit na inggit si Juan sa kakapanood sa mga batang lalaki na liligo roon. Hindi ko maligo sa dagat. Ang mabuti kaya kung natin na kayong pauwiin. Dati na lamang ninyo kahit na naligo lang ako sandali sa dagat. Pinakawalan ni Juan Song ang 5 malalaking alimango. Magtatanghali rin ng makauwi si Juan Song. Masaya siyang sinalubong ng kanyang ina. Oh, mukhang bagong paligo ka. Saan ka ba napunta? Ngayon ka lang umuwi. Nasaan ang mga limang ang pinagigilip sa iyo? Ang sunod-sunod na tanong ng kanyang ina. Naligo po ako sa dagat saka di pa po ba umuwi ang mga 5 binili ko? Pinakawalan ko po sila bago po maligo sa dagat. Nagsiningin ko sa kanina, mauwi na siya umuwi. Di pa po ba dumarating? Ang tanong ni Juan Song. Naku, why? Ang nasabi na labong ng kanyang ina na muntik nang himatayin.